Magandang umaga po sa ating mga kapatiran sa Pilipinas at sa lahat ng dako ng mundo. Binabati ko kayo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. At ako po ay sumasampalataya na nasa mabuti po kayong kalagayan. Kahit na po sari-saring mga problema ang ating pong nararanasan sa araw-araw, kapag may Diyos ka, sa puso mo ay nandun pa rin yung kagalakan. Sapagkat alam po natin na hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Kaya purihin ang Diyos sa mga patiran na siyang nakadalo sa umagang ito. At alam ko po na tayo po'y pagpapalain ng Diyos sa kanyang mga salita. Bago po ako manalangin, gusto ko pong basahin po natin ang talata, mga salita ng Diyos na doon po tayo natin hahanguin ang ating pag-aaralan sa gabing ito. Buksan ka lang po natin doon sa Episo, Kapitulo 4, Versikulo 15. At tignan po natin kung ano po yung isinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo. Sabi po niya dito, instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the head, and that is Christ. Meron po tayong mga Tagalog na translation, mga kapatid, na nandyan. Basahin natin sa Tagalog. Okay. Siguro wala sa Tagalog, ano? Mas maganda kapag Tagalog kasi. Okay. Sa tayo po ay manalangin. Amang banal na kapangyarihan sa lahat. Muli po kami tumutulog sa inyong trono ng biyaya. Kung humingi po ng pagbabasbas upang sa ganon, sa gabing ito at sa umagang ito ay aming pong maunawaan ang iyong mga salita na aming pong pag-aaralan. Patid po namin na kagustuhan niyo po ito na kami po'y lumago sa aming pong pananampalataya. Upang sa ganon, kahit na namang mangyari sa buhay po namin, sa mundong ito, ay naunawaan po namin na meron kang layunin sa buhay po namin. Kaya nga po, pagpalain niyo po ang bawat isa, handaan niyo po ang puso, ang kanilang isipan. Upang sa ganon, ang lahat po namin papapakinggan sa gabing ito, sa bagang ito, ay mananatili po sa aming puso at isipan. Ama, salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So, dito po sa ating nabasa, kapatid, na kasulat po dito sa Ephesians, no? Ito po ay sinasabi ni Apostol Pablo na tayo po ay magsalita ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-ibig. Para tayo po ay lumago. Nag-stack up na, no? Stack up na. So, ito po yung isang napakaganda na ibinamahagi po ni Apostol Pablo sa ating mga kapatiran po doon sa Epeso. At mayroon din ibinahagi po ni Apostol Pedro. Doon sa Peter, pangalawang Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 18. Tignan po natin doon ang nakasulat. 2 Peter chapter 3, verse 18. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen. Lumago po tayo sa biyaya ng Diyos at sa pagkaalam sa ating Panginoong Jesus. Ito po yung sinasabi ni Apostol Pedro sa mga mananampalataya kung saan po siya nangangaral. Kaya pag-aaralan po natin ngayon kung paano po tayong lalago sa mga sakuna
na ating naranasan bilang isang mananampalataya. Dahil kapag ikaw ay nakipagrelasyon na sa Panginoon, darating at darating ang mga sakuna sa buhay po natin. O kaya ay kahirapan, pagkat marami po tayong mararanasan sapagkat ang paglilingkod sa Diyos ay may mga bagay na dapat tignan ng Diyos sa buhay po natin para sa ganun tayo po ay nanakop sa ating pananampalataya sa Kanya. Tulad halimbawa na kapag ang isang bata ay ipinanganak. So, ang inaasahan po natin sa isang batang ito, pag ipinanganak, ay hindi po siya mananatiling sanggol, kundi ito po'y lalaki. Diba? Ang sanggol na ito, ang ini-expect natin sa kanya, ay lalago. At kapag siya po ay hindi lumago, ano, may problema. May problema sa bata. Dahil hindi na po siya lalago. So, itong prinsipyong ito, mga kapatid, ay nahahalintulad din doon sa buhay ng isang Kristiyano. Sapagkat nagsisimula ang buhay Kristiyano kapag ikaw na po ay tumanggap sa ating Panginoong Jesus, no? At nakipagrelasyon ka sa Kanya, doon na magsisimula yung mga sakuna at kahirapan sa paglilingkod. So gusto ko pong bigyan ng kahulugan, mga kapatid, ang tinatawag kong sakuna. Ang sakuna po, ito'y isang pagsuong sa isang kalagayan ng isang tao at nararamdaman po niya ito ng sakit, kahirapan, pagsubok, bighati, at sama ng loob. So lahat ng ito ay sakuna sa buhay. Pwede itong physical, pwede rin itong emotional. Kapag sa physical po, ito po yung sakit na pumapasok sa ating katawan. Marahil sa ating mga kapabayaan o kaya'y pinahintulutan ng Diyos na dupapo po sa ating katawan para may layunin ang Diyos sa buhay po natin. Isang kahirapan na darating sa buhay po natin pero may layunin pa rin ng Diyos. So lahat ng mga ginagawa o kaya mga sakunang ito ay may isang layunin ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. So ako po ay nakikipag-usap sa mga kapatiran na mananampalataya. Okay? Dahil matagal na po tayo dito sa Jail Ministry, I hope na ang bawat isa ay tumanggap na po sa ating Panginoong Jesus. Kaya nung tinanggap po siya, nagsisimula ang mga bagay-bagay ito sa buhay po natin. So ang sakuna ito, mga kapatid, whether it is physical or emotional, ito po ay kung minsan mahaba at kung minsan maiksi yung ating mga nararanasang sakuna. Pero mahaba man ito o maiksi, ito po ay nagdudulot ng sakit sa buhay po natin, sa ating katawan, sa ating emosyon. Ito po ay nagtutulot po ng sakit. Balit sa atin, ayaw yung may mga bagay na mangyayari sa atin na ganito. Ayaw natin ng ganito. No? Ang gusto natin ay lagi pong malusog. At lagi pong dalisay ang ating pag-iisip. Walang problema. Ayaw natin ng trouble. Pero kapag ito'y dumarating sa buhay po natin, ay mayroon po tayong pagpipilian. No? Pwede tayong magbighati
O kaya, pwede tayong lumago sa ating relasyon sa ating Panginoon. So, anong gusto mo natin? Lalago tayo o kaya magpikapin na lang, tanggapin na lang yung mga bagay na nangyayari sa atin. Mga kapatid ko sa pananampalataya, kaya pinapahintulutan po ng ating Panginoong Diyos ang mga sakuna sa buhay po natin sapagkat mayroon po siyang layunin sa buhay po natin. Ang pupunta po doon sa langit, sabi natin, hindi po basta-basta. Dapat may mga pagsubok na darating sa buhay ng isang tao para mapamalagpasan po niya ito. At kapag nalagpasan niya po ito, yun po yung paglalago ng ating pananampalataya. Pero kapag hindi ka lumago, o kaya hindi mo nalagpasan, ibig sabihin, ano, dinalikuran mo ang iyong pananampalataya. Subalit kapag ikaw ay talagang nananampalataya sa Panginoon, kapag dumating ito, ang unang layunin ng Diyos sa buhay po natin ay para kunin yung ating atensyon. Bakit kaya? Bakit kaya kung minsan ang Diyos po ay kinukuha po yung ating atensyon? Marahil kung minsan, ang buhay po natin ay masagana. Diba? Nung ang buhay po natin ay masagana, ay ayaw natin pansinin ng Diyos. Dahil sabi natin, Panginoon, mayroon na ako. Bakit pa ako lilingon sa iyo? Wala akong problema. Bakit pa ako lalapit sa iyo? Ganyan. So, napakadali na ipawalang bahala ang Panginoon kapag masagana yung ating pamumuhay. Subalit kapag darating ang sakuna, and then, ang Diyos dumarating sa ating isipan yung pagmuni-muni, no? Na tayo po'y lalapit sa Kanya. Kaya kapag dumating ang sakuna sa buhay tulad ng isang sakit, bighati, kahirapan, mga pagsubok na dumarating sa atin, gusto lamang ng Diyos na ituon natin sa Kanya yung pansin dahil nakakalimutan na natin siya. Marahil marami po sa atin ang nakaranas po sa ganitong bagay. Doon nandun tayo sa labas, hindi natin pinapansin ng Panginoon. Diba? Subalit dito, nandyan na po kayo. Yan. Pwede nating tingalain na ang Panginoon. Kaparaanan pa rin ng Diyos. Na kayo po ay nandyan, mga kapatid, para sa ganon, pansinin po natin siya. At ilagak sa Kanya yung mga bagay-bagay na nagawa natin. Para sa ganon, magkaroon po tayo ng kapahingaan. Magkaroon po tayo ng kaluwagan ng loob. At hindi lamang po yan, magkaroon po tayo, higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan. Pangalawang layunin kung bakit tayo po ay sumusuong sa mga kahirapan sa buhay at pinapahintulutan ng ating Panginoong Hesus. Alalahanin niyo po mga kapatid, hindi po ang Panginoon ang nagbibigay ng mga sakuna. Kundi ang nagbibigay ng sakuna ay si Satanas. Pinapahintulutan lamang po ito ng Panginoon dahil no, may gusto mong gawin ng Diyos sa buhay po natin. So tayo po, iba't ibang kaparaanan ang ginagamit ng Diyos na sakuna sa buhay po natin. Iba't iba, sari-sari. No? So ang pangalawa po ay para talunin ang kapalaluan. Okay? Para mahinto yung ating kapalaluan. Yung tinatawag nating pride. Kasi kapag may pride ang isang tao, madalas
ito po'y napakayabang. At ito po'y nagkakaroon ng hindi maganda na pangyayari po sa isang tao kapag ito po'y mayabang. Kaya, kapag ang isang tao ay gumagawa ng mabuti, at isang tao na mataas, kaya sabi na natin mataas ang kanyang pride, ang kanyang kapalaruan, ay hindi po siya tumitingin doon sa mga mabababang tao. Sa mga naghihirap, hindi po niya ito pinapansin. Dahil nga napakataas niya, sino ka ba napansinin ko yung mga ganyan? So, pero kapag dumating naman ang sakuna sa buhay ng isang taong ito, na mapalalo, ito'y nagsisilbi sa kanya ng isang pagpapakumbaba na hindi ko pala kaya ito. Okay? Kaya kapag nakikita ng Diyos yung ating kapalaluan, naging pride po tayo sa mga bagay na ating ginagawa. No? And then God will allow the devil, yung demonyo, na darating sa buhay po natin para po tayong manikluhod sa kanya na hindi pala natin kaya. Yan yung tawag pansin ng ating Panginoon. Sa mga palalo dyan. Kaya nga, makikita po natin dito ang isang halimbawa po ni Apostol Pablo doon sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 10. Binigay po ni Apostol Pablo nito para sa ganun ay magkaroon po tayo ng isang halimbawa. Sabi niya po dito sa 7, at nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pangayap, ay binigyan ako ng isang tinig sa laman. Para hindi siya maging palalo. Binigyan ako ng isang tinig sa laman ng isang sugo ni Satanas. You see, hindi si Jesus, hindi ang aking Panginoong Jesus ang nagbibigay ng mga sakuna sa buhay natin. Hindi po siya ang nagbibigay sa atin ng sakit, kundi ano, sugo ni Satanas ang nagbibigay ng mga ganito. Okay. Anong sabi ni Apostol Pablo? Upang ako'y tampalin, nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Ginagamit ng Panginoon, ano? Si Satanas, para tayo po ay huwag magpalalo. Yan. Para magiging humble po tayo. Okay, verse 8. Punta tayo sa verse 8. Tungkol dito ay nakaikatlo akong nanalangin sa Panginoon. Nung meron po siya doon, no? Nanalangin po siya tatlong beses upang ilayos ito sa akin, sabi niya. And then in verse 9, as siya'y nagsabi sa akin, anak, biyaya, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakta sa kahinaan. Kahit bagkos akong magmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Verse 10. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkakaapi o pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausik, sa mga paghihinagpis, dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. See? Sa mga kahinaan na ito, na dumarating kay Apostol Pablo, inaangkin po niya at nagpapakumbaba po siya sa Panginoon. Naninikluhod sapagkat darating man ang mga bagay na ito sa buhay po niya, siya po ay nagiging malakas. Pinapalakas ng ating Panginoon. So, ang ating Diyos, hinahayaan
na tayo po'y manikluhot doon sa kahirapan upang sa ganon alam po natin na ang pride, kapalaluan, mga kapatid, ito yung naghahadlang sa atin para magiging gagamitin ng Diyos. Kapag tayo po'y palalo, kapag si Apostol Pablo ay patuloy na nagpapalalo, okay, nagiging pride po siya, hindi po siya gagamitin ng Panginoon. Dahil ayaw ng Diyos ang kapalaluan. At alam natin yan, yan ang ikinabagsak ni Satanas. Dahil po doon sa kanyang pride, no, iniwan lamang po siya ng Diyos doon sa kanyang kaharian at mayroong pinuntahan ng ating Diyos, Ama. No? Sila po'y lumikha and then pagbalik po nila, nakaupo na doon sa trono. Itinaas po niya yung ganyang sarili. Kaya ibinagsak ng Panginoon. Kaya mga kapatid, sa pananampalataya, huwag po tayong palalo. No? Dapat lipulin natin ang kapalaluan, kundi magpakumbaba po tayo. Amen? And then, pangatlo, kung bakit hinahayaan ng Diyos sa atin ang mga sakuna sa buhay, unawaan natin na ito po'y nagpapaalala sa atin sa ating mga kahinaan. Ipinapaalala ng Panginoon na tayo po'y mahina. Yung ating kalakasan ay kung minsan, ito po'y nagbibigay sa atin na parabagang suficiente na po tayo. No? Ako'y malakas, kaya hindi ko na siya kailangan. Parang gano'n. Pero ang Diyos po, nalalaman po natin, nalalaman po niya na kapag gano'n na po yung nangyari po sa asang tao, kinakailangan po siyang pahinain. Okay? Sa pamamagitan ng mga sukuna. Para sa gano'n ay lumingon po siya sa Panginoon at humingi po siya ng gabay at ng kalakasan. So, lahat pala ng mga bagay na nangyayari po sa atin. Kung maunawaan lamang po natin ng sapat. Yung mga nangyayari po sa buhay po natin, ito pala yung kasangkapan ng Diyos para po tayo ay manigluhod, umalik po sa Kanya. At siya po yung ating tatangilain. O kaya titignan upang sa ganon ay bigyan po niya tayo ng lakas para mapagtagumpayan ang lahat ng ating mga nararanasan sa buhay na ito na sakuna. Isa pang layunin ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid, sa mga kahirapan na ito ay para sa ganon ay itaas po niya yung antas doon sa pagkamuhi natin sa kasalanan. Okay. Alam po natin ang sinasabi ni Apostol Pablo na ang kasalanan ay kabayaran ay kamatayan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Okay? Kaya, ang kamatayan na ito, mga kapatid, ay may kaparaanan ng Diyos. Para sa ganon ay hindi po tayo masasadlak doon sa kamatayan ng Diyos na iyon. Kaya nga, itataas ng Diyos yung ating pagkamuhi doon sa kasalanan para hindi po tayo mapunta doon sa impyerno. Yung kahirapan na dumarating po sa buhay po natin na may kahalong pagsuway, ito po ay nagpapaalala po sa atin doon sa isang kalunos-lunos na gawain ng kasalanan sa buhay po natin. Kaya kung minsan, ang Diyos po ay dinidisiplina po tayo. Sinusuway po tayo.
sa mga bagay na ito. Sapagkat nakikita na ng Diyos na tayo po'y pasuong na doon. Palalim na palalim doon sa kasalanan. Kaya gumagawa po siya ng isang kaparaanan para sa ganun. Kamuhian mo ang kasalanan. Nagkasala ka. Nung ikaw ay nagkasala, nagkaroon ka ng sakit. Oh, nung ginawa ko ito, nagkaroon ako ng sakit. Kaya hindi ko nagagawin ito. Kamumuhian ko na ito. Parang ganun. Yan ang ginagamit ng Diyos para tayo po'y disiplinahin. Itaas ng antas ng ating pagkabuhi doon sa mga kasalanan na yan para iwasan natin ang magkasala. Isa pa na layunin ng Diyos sa lahat ng mga sakuna dumarating sa buhay po natin, kahirapan, pagsubok, bigati, sama ng loob, kaya sakit, para ihayag ng Diyos sa atin yung kanyang katapatan. Sabi ng salita ng Diyos na kahit tayo po'y hindi tapat, kailanman ang tao po ay hindi tapat. Pero ang ating Panginoong Diyos, mananatili po siyang tapat. Ano bang ibig sabihin ng tapat? Hindi po siya nagbabago. Lahat po yung kanyang sinabi ay kanya pong gagawin. Pero tayo na mga tao, madalas kapag sinabi natin ay nababago. Hindi tayo tapat doon sa ating mga sinasabi. Kuminsan nga, halimbawa, sabi natin, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Dumating yung isang pagsubok mo sa buhay. Pagsubok na halos hindi mo na kaya. Ang sabi mo, hindi na. O nagbago ka dahil sa mga pagsubok na dumarating sa buhay po natin. Subalit ang ating Panginoong Jesus, ipinapakita po niya yung kanyang katapatan doon sa sakuna na ating naranasan. Okay? Dahil ang pangako po niya, kung maalala po ninyo, nasabi po niya na hindi ko kayo iiwanan o pababayaran. Yan ang katapatan ng Diyos. So, yung salita po ng Diyos na iyon, na hindi kita iiwanan o pababayaan, mananatili yan. Dahil hindi po niya pwedeng talikuran yung kanyang sinabi. Kapag nag-iba ang ating Diyos, ibig sabihin, hindi na po sa Diyos. Diba? Ang tao lamang po ang nag-iiba. Pabago-bago yung ating isipan. Hindi po tayo nagiging tapat. Hindi tayo nagiging tapat kung minsan sa ating mga asawa. Hindi tayo nagiging tapat sa ating mga kaibigan. Hindi tayo nagiging tapat sa ating gobyerno, sa ating trabaho. Diba? So, ang tao nagpapahiwatig na walang katapatan talaga. Subalit ang Diyos, tapat kailanpaman. So, ito lamang ang kapag tayo po'y nangangailangan ng mga bagay-bagay kung ano yung ating kailangan sa buhay. Dapat nating unawain, mga kapatid, na ang ating Diyos, ang ating Panginoon, ay pwede natin siyang malapitan. Bakit? Kasi po siya po ay mapagkakatiwalaan. Siya po ay mapagkakatiwalaan. At hindi kailanman ang Diyos ay hindi po niya tayo bibigoyin. Maalala niyo yung nasa kanang kamay ng ating Panginoong Jesus doon sa cross. At yung nasa kaliwa. Yung nasa kaliwa, panay ang mga masasakit na salita ang sinasabi niya sa ating Panginoon. Subalit yung nadunsoon doon sa kanan, nananahimik. At sabi niya sa ating Panginoon, Panginoon, sabi niya, alalahanin mo ako kapag nandun ka na sa paraiso.
Kaya dito makikita po natin yung katapatan ng Diyos. Na kapag ikaw ay lumapit sa Kanya ng taos puso, pagpapakumbaba, ay bibigyan ka ng Panginoon ng isang bagay na kailanman hindi mo ito malayo. Gaya ng isang tao ito, nakasama niya, magnanakaw, kaya kriminal. Okay? Dahil po sa taos puso, pagsabi niya sa Panginoon, Panginoon, alalahanin mo po ako kapag nandan ka na sa paraiso. Anong sinabi ng ating Panginoon Jesus? Mula ngayon, makakasama na kita sa paraiso. Tignan ninyo yung kanyang katapatan. Kaya nakikita po ng Diyos kung ano po yung ating nasa puso. Kaya kapag tayo po'y lumapit po sa Kanya, kung gusto natin makita yung katapatan ng Diyos sa buhay po natin, dapat malinis tayo. Totoo yung ating nasa puso na lumalabas sa ating mga umaga. Hindi yung pagpapaimbabaw. No? Hindi yung sabi mo, Panginoon, magpapaimbabaw na. Mamaya, hindi pala. Kapag nakita ka ng Panginoon na yung sinasabi mo ay galing sa puso mo at talagang ito yung nararamdaman mo, alam ng Diyos na ikaw ay nagsasabi sa Kanya, kaya gagawa ng Diyos ng isang bagay na hindi mo malilimutan sa buhay mo dahil sa Kanyang katapat. Okay? Kaya nga sa kalagitnaan ng ating kahirapan, makikita po natin yung katapatan ng Diyos na gumagabay po sa atin. Kung hindi po tapat ang Diyos sa bawat isa po sa atin, no? Kung hindi po tapat sa inyo ang Diyos, bakit pa hinahayaan ng ganito? Bakit ipinahintulo? Kaya, bakit mayroong ganito na pagtitipon, pag-aaral sa Kanyang salita? Dahil tapat po siya sa Kanyang sinabi. Na sinabi niya, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Hindi po niya ito tatalikuran. Okay. Ang tumatawag sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, sabi niya, maliligtas. Subalit, titignan ng Diyos ang ating puso. Marahil hindi ito pa ibabaw. Sabi po, Panginoon, ligtas po ako, pero kung doon pala, sa puso mo, iba yung iniisip mo. Okay? Pero kapag nakita ng Diyos, kagaya nandun sa nakapako sa cross, nakita ng Diyos na talagang totoo yung nasa puso at pinabanggit ng labi mo, ayan, kikitira din yung katapatan ng ating Panginoon Jesus. Okay? Ang kapatid, tayo po eh, nag-exit na sa ating oras. At marami pa sana dito yung ating pag-aaralan. Subalit, alalahanin po natin na kapag dumaranas po kayo ng kahirapan o kasakuna sa buhay po natin, isipin na lamang po ninyo na may layunin ang Diyos na gagawin sa iyo. Huwag po tayong mandrapaypay. Huwag po tayong panghinaan ng loob sapagkat ang ating Panginoon nandiyan lamang po sa ating tabi. Kasama po natin siya at hindi po niya tayo pababayaan at iiwan. Pagpalain po tayo ng Panginoon, Ama, salamat po sa iyong mga salita. Namin pong napakinggan sa umagang ito. Nawa po'y manatili sa aming puso at isipan. At huwag niyo pong hayaan na nakawin ito ni Satanas. Kundi mananatili po sa amin at amin po'y isa pamuhay. Kahit na kami po'y dumaranas ng mga pagsubok sa buhay na ito, mga bighati, kahirapan sa buhay, mga sakit, alam po namin na may layunin ka po sa bawat isa. Kaya nga po, napakasarap ang magtiwala po sa inyo sapagkat kailanman ay hindi niyo po kami iiwan o kaya pababayaan. Sa iyo lahat na maapapuri at pagsamba sapagkat hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen.